Happy Sabbath. God is good. All the time. Ilbog the way. Yapon na de busmay. Rain de kagure ya magdurdor na kami. Kanje kare sa de kamapen doko ba kan darmauria. Just so yun de. Na meron na rin de nga po ngayon. Yapon na nga na ba di takamauria de busmay na ba. Nakoya aki ate me don nungora egi na yererio ya kau ka yererio de jawayo pa na de mauria na ba jaso de tabore me na yai ika me uru ko na ba de tai yo de abi sabet na ba de tabore ko ngora me direrio ika me uru ko na ba ko de ko meta ko online de live de Facebook de YouTube ya ka me uru ko na ba rori no de meron jawayo ka sinang din na ko de de me uru na suara ika me uru ko busmay ko na ba no de jawa kawa kayo ya pun kami ni tempat usmai ya we tapi ang akin ako ni kabane emo me yon de yare me ni birito sinana ya kami uri na pende tapi sa yo ni karo ko are te kawai ge jakara ya kami uri na ben de jawa yo imay na sinarin na ko inon de ne bona tal me uri de jaso ande yo ngana ko uri tapi sa yo Kosa ni Bem. Anak kukurin, tetapi sa iyo, kosa ni Bem. Waray lagi na Ben, ako narinig yung, ako kami uli na Happy Sabbath. Happy Sabbath. Ay, rapa, sina, tauroy ni, tataroy ni Kaugira, busiya tamin Jasua, ben, rani rin Jawayo. Tetapi kami na yay, tetapi kung orang mayay, mimita ko mayay, sinakatabuat siya warirek. Sinakataron, busiya tamin Jasua, naroni rin Jawa, sinang minayon tayay. Sa puperaki, mentataro. Tiyawe, sinipoy ko, sikaitaw ko, doon rin namtabas sa mga haliki pangayakayan tayo. Sinipoy ko, sikaitaw ko na pa Jasua, o sikamomo ko ibukin namtangira ako roy na koira. Wasa ni kawa kinila, ang tararoy miyaw na Jasua. May monte wiki ni karuko sa mga araw ko na ba Jasua, inon nampong yata po yun. Si kahit ako kasi ko na ligi pangayra kain. Jasua, sa penindo ko, sa ikot na kimetam Jawa yun, Jasua. Ngayda kiyari kinukuran tayo. Ngayda kisa mimeta ko, nungura yun on the live. Ngayda kisi kani radio, nungura na ba, de kanon de darbeori na ba tayo. Sa busyo ko Jasua, kung naroni ra, dami meroni. Kung na bukira, ni kakapayay ra, inon Jawa yun. Ani busimay da, ani kaparay yara pure. Ani karikida pa na si may kaspong ay metam inon tiyawayo. Tamera sagi kororoy, siburin tayo na kung narayang kung naramakuri, aratete ni kaway. Pekarig jaso, agay sikuan ni koroy, siya ka na kung ano memkanta ni nga. Sa busiko, amnano ang anakoy da, ako nakaparay yara pure, hindi tayo sa busiko. Sita taro jaso, bugin to wari, na tiyagin am tiyagan, ako'y ng tayo, sa busiko, na angan na, ti merurung, ti kora-kora, tininukoriya, pa natakaruay ko, inon tatapas sa iyo, tabi ko ra na koyeta likoso suko Jasua na koira likoso tantangira na koira Jasua sabu siko kona kakapayay na may mon na yun ni karukwat kina pay kaya retoro ni kani ko sa king kasiguroroy may kuroroy na si may Yesu Kristo ali po ni ngay karawi awar sa kami amen ay sinabi nante yon wera sina nibu aswara ni kamomwa inon di roy na meron di tangay ng tabi sa iyo sinabi nante yon wera ikamerung sinani ni kamomwa aswara narani ni ay tamerora te puputaki ay tamerora te puputaki sabi nante yon wera asani ni ako na ay tamerora te puputaki
Sina timetuan te sina busia. Di kan ba kira kena kumuoy kay begindo kan narakabu mera kali. Sina poberaki antatar. Tamera Joshua ero ko chawa de sinang koki ay na koim rakabui ngani kakapayara Joshua kakapayaki na de kwasan nanganira Joshua. Ndai yo sinang koko kabuya na koim bapon nampay. Iko taki me arakari de sinang koki na benokom de yo. Aki ano ko mainero Joshua ni kanang de ay. Sabu si ko tamera pokona pusumay kayo ani kakapayay paana menina nupongan ay bukin kaputan na may wangkeri tamera. Pai kai retor ni kani ko saking ke sukuroi, mani kuroi na si may Yesu Kristo, ada pun ngai araw ya orsa kameu. Amen. Mai nei wakin ako ay bun nang banaon kamawri na ko imi nanon tatapos ay kan taban na mawri. Panahon kamawri na ko imi kami akamora yon radio yon FM 89 inanon ding abong tapos sa iyo mawri man tatapo na kung oray in the mouse anano ba kung oran nam ka kung oray yanta kay kito yitan tini kito yantini mawrin ding abong tapos sa iyo. Ini na panahon kamawri na ko ito kora kaya aron din na online yon na Facebook yon na page and Adventist Hope o yon na para YouTube page and Kiribes Hope channel. Aguantan nga ba sirita kingkay inanon tiyaway o kamona pa panaw o kamnoray na pa kay sa tingkay pas nang dawagin ako sa pangaran ng kakawag inanon datapos sa iyo. May naiwagin ako na si Lady Dota na waririk na ko'y mi. Arakorak kami na ba nakamura tapoy ka nakamuray. Tayo na ang kami kan mga kabuo. Eroy-roy teso. Okay? Ayaran na mo naman detekan ni nung nga bang ayo eroy-roy teso. On tatay na ko. Eroy teso. Era pa sabi na mo sumaya gini ka pa ni nung nga pong ngarang tamaro ay. Tinga pong ayo erang nakakawag ito ba yes na marurugin. Aw kanta nga bang anano ba
Kuakitan na ko na kung tatapatawan na kuakit na dikilik na yaron na nataya mo, tayo suwang yes bonitera, at kabanenta ka na kayo. Tayo maing na konti ang atay tara, tayo maing, tayo tara bugi, si tara mo. Kamna na ko na ko, inanon na naswayo, at yaswawan na tayo yan ang kakawag. Sinatarayan na tayo. Kaya boto ron, tiruwari yata. Takapan yan pong hari, main na rin ang kamatiyak Yesu. Ayay teman na ibokoy, anariri Yesu. Pundoro na. Kain na nanay. Teman na may bukoy at ang mauman. Tawroy ni kaman ya. Dabungan. Ate sirak. Ibusin ako yung aboto ng dayari. Pwede ako Yesu. Iyay teman na ibukoy mi. Anang kaman ya. Ayat ako na ba teman na. Ngay. Tongay. Itongay. Yesu sipa ito ba yan? Mapuntuwari po ginag, tuwa na katapo, bay na. Nananaw, pera na, tayo nga po ngayon, tayo kayo, puningaya. Ito kasi pangaran, ito po ka namatay, ito mo ko rin wapoy may suwa, ito po na wapoy matuwan, ito po matuwan na ako, wapoy matuwan, ano ba, yayampay pa lang ko, kumata kung tayo nga po ngayon, nakatuka on the screen, pa on the sky, and what kaya? Ngayon, kasi taramaw rin tayo nga po ngayon, kami na ba nakamata ko, online, on Facebook, on YouTube. Ate Yesu imatante sa tauteka. Ate sa tauteka sa silakin na nagangay ayaw ayuta yang ko eh. Ate Yesu na ko ina ngaya anong ko tako. Ang kaya bugina kina yai po nga akya ka kanna to me unumane. Oya kingongo. Ate ko pirato na ko ina. Kuha kingo. Ongo ya te ka ikapese ka akabuaka ka ko yai. Ang ngaya yak te te tauta na ko ina. Mangaya re pesini mimi yai te sa tauteka. Ante tuwari, punaron na araw-araw na tauteka. Nakuha kain tiyaw singkay kain teman na nakuha yabutan damat. Ay atangi dia. Ay meron na ba ya ilo ya teman na kain na kaya besin na tuwa nga kera na para ba. Angke abota ki ata ku pirato na kuya. Antay ya kam tangi dia. Pan nakanako na kuya mi. Para ba. Kay Yesu ari ato nga kapag mesa. Payatay ya ba anga papakantang. Ang kita yon, tiba ko na musikiteko, o buna. Eka na ko tiyama, naku ino, etak, tayo na nung at tiyama tero riyan. Paipes na ron na unto pong ngayon, demi. Ibugin na. Amen. Now, eka na nung po, ipaya po, takabuwi. To sasan nurangin takabuwi, kanang ngayon, stitin takabuwi. Sitain diyaw sin takot, ako waka kamak. Mangayra, to siti, ibugin to su. Sino no, simatuwa pare, rawa tatusu ya kung ano po ito ka, itawroy ka na no, payay ito pa yan, at tawroy, stand by. May Yesu hindi tayay, ay palsingay ay doon. Sa tayo na rin, iba, man kiyo na ako, mandan na naro karigat ito man. Man waman ako na rin. Tukura ka kaya ng matuwa, Yesu, hindi tabar ako na matiyay, ngayon na mati. Kaya tukura ka kan? Tukura Peter, kiyan tayo rin. Abanan na kaya. Ni bilin akong karapatapay. Ya po tayo ng kuwae. Ya kita uroy tinano. Ya piu tinano. Ya po nagpakarag Yesu singay ya. Hindi tayo ay. O ya kaya kita ka ni Yesu. Mente tapatuwa na kung tapatuwa na ni karakwayati mata ni pirato. Aratakowa na ni Rom. O ya kaya kabugin na. Hindi tayo ay. Tinunga po ito na nabaroon. Dahil nga po ngayon ang kadaya. Ihati matanda mo si kita katuya. Ay kaya na po rin. Tagawawa. Ang iya mata arin niya para pa. Ata katinunga. Diba yarigin ka nakarawag di babae rin. Hindi na nubuyo sa kitis. Kunori ito ko na kayutay yari pondo ko Yesu bukiya. Puni nga iya ito ko na ay kakatiya Yesu pa nakamatya. Ano mo si kataya ka na imatan ni pirato? Yari, masawagin nila takabuwi ayo. Ipo ito buwi ayo. 80, tinipo imatawa na. Imo ni Yesu 80. Uwa tabunta nga atin na ako. Sinawkiri ka anta nga ikatinuhay kasasan naruri na nun nga pong kayo. Ano po ito ni maroro? Yesu! Kebara ba? Yesu! Kebara ba? No! Mandarangin ko kung wala, di buwi ayo.
Pagonora Yesu kiate yo kiate ya pun singa ya kaya kain na usu akya na pero nga pa pun singa yante nanon tatay ay enang kaya kapugina na may rio to kay karang na mais ron ara pun ron ni utaya tisamos sa tirom akya ni Yesu yuro nga ba area area kaya po ka no mana promise para ruwa po tabun na promise para o area pun singa ya pun tata na beria pun singa ya pun tenikira Ebon dada na kundi ay singa ya tenikira sita manna paitirara amena inuka para amena deitira yo erian deitirare akia buokan deria pon sita bona ma Yesu inanon tain de musikita kayo ya musika kita kan duwe ya kana pure eta ko teki bona te bimata wona ay te Yesu imatan te sa tautega sirakin na kangai ay yawe yuta yankoy ay ta ko Yesu na koina ngaya ane ko tako ayo punte kaya ka punis Yesu iya kirari kini kaya ya poni kaya ka na pati sa tauta pa pon na tayo Yesu pa pon ngaya tuwa o tuwa na iya kinanon na Yesu pa ngaya tuwa yon ngaya tuwa de tauta ka yaksa kaya na pa yon na ba yo ngaya ne pon tata ya Yesu epon tata ma tinanon ko ngaya na ko tako Kana sinora dauta na kat ara ka para yon na ya we utay ay kay bunte kan bugi ibugi ni Yesu ay ko nandi ki bakay tarandom baka nanaw ba daw bangay daw we nano na enang hindi ki bakay tarandom ari taw kan kayo ay utay yan tatay nora na kay Yesu ngaya na ko taw ayo bunte kan ni mato ibugi na ba Yesu ibon ka mato to we ngaya masakin te taw ka ari tara ya pirato Sakin de tautea kan dom na puntuya de tautea ka tuona yon riki de tautea ka katia kia te ki bona te bi mau e ki ngongo ge te pirato ngai tira arom te yan buki garang mai sa ko buki na kia Maria yutai a Yesu ya ki ron te ka tuta na isi ka kan nari ya te ki na putuya ngai ke saki te ki ngongo i kai pon ko ka te ki na itayan te makoroane ni ma pi matenu te ki bani shua E pai ni kirinak me kanarina no ai poni rauna ai ki kauria wina ki kauria wina Yesu e banda ki ronda kauria wina tataya e si teten ko se tu yang ai mina ki bugina ki yamata kai na wina kai ndi gare san dinga bongo yon ko ngora mai sira tatai aku ka ki ro te bodo na mata bongo bugina aku ki ngo ngai ra to kora ki namata Ika skai marak o skai rotaki. Ana ia pois patea ana ban te ka tuona na koiro ngaira. Sa puni marakinap. Sa kero ni Yesu. Inanon tata ia. Ia ki ngongo. Kana sinora ta kanda ni ngare. Ate kana te mai sin no matare ni aparap. Ia te pai arang kakao ki kai. Ai kan katia pasinanoria. Ai mena na bairo ia te manna kinak ba pasinato donga ki ara na aparap. Angki abota ki wata ko pirado na koya. Antaya kam tangiria. Pandaka ko na koy mi. Para pa kay Yesu wari atonga ki patimesa. Raw ni kato atay inaya itipure na kaparaki. Na yaron na bagiribas. De persistency ko naan kayo na matata man na tipure. Inanon kaurungan na na matagiribas. Detay daw na matawan. Detay ayo ni kato ate to ateriyo. Ay to ayuta yarang kakao ki te tembro ke te tokowa na Rome. Na kayo na matati sabure teman. O teman na tisabure ang natak tem para ba? O para ba the criminal? On pura na buwaga ka tem para ba? Tisa katira kaya tigiruwi, tisa siri. O matawarin kita tayo ay. O nakanta ni nga pirado payutaya. Kitibotan na matari tayo matanari. Anaswa, penakay na mataki Yesu. Para ba ipuntiyo matay buwaga ka rin. O Yesu kaya pun natak buat Yohamat arwari. Antay yakam tangiri abandakan ako na ko yumi. Para pa kay Yesu. Ari atong agpat mesa. Kunura nanon tete ka para ba? Nasinteta ma. Son of a father. Tete na ramayo. Ari pun kahit tarando yan wan meon dem para pa. Madaraya kaya ko amata. Antay tangiri ba na kayo matak? Sinanoriang.
Yai temen na era na para bayo na ni kapaya kaya temen na ibo ko yai kakakiruwe. Ay kama ta konayan ti kiruwe ari. Ane ana case tembara. Choma ta pun buak. Choma ta ya kirori. Tisa siri tisa kamango tisa katira kaya ti kiruwe. Ina no jakao. Pun kai taran roi rum. Kai taran yana bata botan namat. Kai taran te maguri arori. Deke bona ta bima wowa. Na konde bima wowa. Awa takarwa yuta yan kabuaka ka Yesu. O pirado kan kare kya anak kaya kana konde yabubuki. Maya kingongo. O pesin mimi ay pirado. Pun dito ada teriot dito ay. O dito uti kan dome ria in kau nama ta teman na tiwa mata tebur. Tebong ayo bento Friday kita kan mapong ayah ka kinarang kono no. Puntain dito aro ay teriot taka tipi mau anu pong inti na makain naron na dia kinak nako ibong at makaruwab na tinuwa tiki buawan mau. Pun na to ayo at teriot temuan na makainan katangaw na mapong inti na makaina dito ay. Roy dito ay ang kakawag iriya sa punitera. Ya kito kin kakauring ay. Ditoan. At ditoan yang ay yan amos pirato. Penakain naman matag di sabore. Erang ina mais ta ba yan ori pirato ika. Pano pirato ya tayo ba Yesu ben tiyo mata ori, tiyo mata yak buaga, tiyo mata energia ina ka buaga kagit. Ebon nori ay matana. Mata ka wuwan pa yan mangarik. Yan mangaro ko tolong ko mayroon buna. Pa pirato kita pa niyang wata moskita ko ay tay mata na Yesu at botan na mata. O yan ko na matulong ko mayroon buna. Apo na sa tayo batiyain ng takatin Rome, itabuwa kitiyain na pinamburungunan ko na pinakon tiyo mata sa kairiri, ari buna. Iya kikona ni ko na ronan de tiyain takatin Rome. Ngayon na yay toya kanana ko teman na tiyo mata na ko suwang abu ari. Pinaki pahiri at yakan tiyo mata ayo, pero ori tiyo mata ayo ay kiruwen temi bukinan temo. Na yay yemi, tataya inte bongay. No yemi buwa. Punta ngayon ay yemi buwa ni. No tayo ka masunga utan yemi buwa kana. Ay suwa tayo na no at siya mata erori yan. Pasira roma un dobong ngayon temi ibugina. Neye yemi buwak. O ya tiyo mata lang bayra kaya numusika kaya kanari. Tiyo mata erori. Tiyo mata erori. E kawan de kakain na yun. Ana takawawan kauring ay pirato. E pa na tayo pirato pa yakipura Yesu. Itangi na pa na kayo mata. O ya kakaya na nga. O ya kakaya na nga pa na kayo mata. Teman natin sabure. O nakanta nga pa itirara kay Yutaya. Ano Yesu ko sinako ay no mata Yesu hek me ako ba nako kaya ate pa na kayo no mata para buwak ya kira ke me uni Yesu na nawagi pirato ana ya makakaya rin na pirato ya mga pondo ko tulungan ko mayroon buna daw may sirara tay as kunan kaswaswaya idakangin na ng Diyon nabay temo sa kagitakaran tiyaga kayo may sirara tay yes ano mo sa kagitakaran de pa yabure asa karoy. Ang may sinara tayo, hindi ito wala kaya ito, sino makiniya, tahan ka hindi, ito wala tayo, ibu kinawak. Ika ito asan, ikaw rin nga, is, ito ba yari, kibur. Aki, kanong, punaan ni Roy, ito ba yari. I wanted the sandwich, ang asaran na. Ilo na nga tahan ka bara-bara. The narrative sandwich, imarinan, tirungurong. Ari, tirungurong, emina, imarinan, tira, the sandwich. Imena imerinan da yan kara kay kawuay kay. Anarong bun pirato. Anarong bun pirato. Tiki bo ana wapi. Awa kay ruriya mat. Yutaya ngaiya kay ruriya ta poton tanang na may sara ka mataya pangano pa mais ta pa na mais ta ko di iriya ta takarwa. Nano nanya na irak. Yutaya akay ruriya mat. Boni po nga unumanen tiero. Ay kay punikain tiyak aris. Punikain na naro Yesu. Ay kataan mo ko naman ya Yesu. Amat ay kataan po ki amat na yakari an kaparabure. Kay do yamata. Panaira. Panapupusi para pa benakay no amat. Taraya. Wala mo. Ay kam na ngarage. Ako kurairig benakay no amat. Di amat. Buwaka ka tambara pa. O ako kurairig ba, nakamati aki Yesu, apun tiyo mata, rangin raw, manakoy, mantangira. Apun naswaya na ba, o yesa kameo. Uwarang tiya kagay. Tiki po na wawin matawana, kaya kaya pirato at isa tautekan, kaya tira, amitek. Antay akang tangin yan, waka woman.
anakawawan tay e apon sen no pirato temuan tay esen no te kaya kapag antay ya tangirak penakay no matak ya mga kokari ka na sila konora inte pa parang ano ba yey kokyo kan bay wo tay ketin watay nano yey kakawak inte ba yan yey kakawak inte rongongan pirato ipugin na baboniya ite pa yeme na inano na ayatay ba yaki ipo na tiyo amadala ng musika tayangan yakatay yan kakaya rin nang antay akam tangin yan nakawoman ayan nakawuwan tay piraton kokates sirak tumuan tay tegi butupi may suwa ayan mga koki ang kain tegi buwawi matuwan ibugin na ba pirato ebon na ginora dabure ilaw ni Yesu ebon kakowa baki anabure payatay babakantang ito kuragay ka ilaw nora tegi ba na tabi mawano payatay baka abakantang ibon tatay ito kurag ni utay babakantang ilaw ni Yesu pero nga Yesu kaya kos o yan ang nukura-kura kinakina na kuya yuta yara kain temuan naro aki kamen takatak imain ya tatang ina kita yomat masinori ay kairaw ba ya karawak jono mi ya kain na mata ki bara ponte sabura kakayak o ya kabuha ka Yesu ara pun nakiana pure itayam ni magbimatenu ni mau e kamera swagi bugin na buha ka o si kamewaki noriana irom ni mau anu ngkes poni bubura na ba o emeti Kristo ibukira amen raw ete ibara pa ibukira papuni bennara puni ngai re ka siria in musika kita yakara sinaria in benene meta para ka ngai ponta pura temet kuna pondi ai met na pondi ai met tempara ba na pondi ai met me yoni akimwina yoni Yesu ndata ya teki bwana wapi mawo eta ko pirado na koya anai Yesu ari atonga ke bad Kristo bari aswa penang kaino mataki barap awa penang enak kametiak inta kai bangak ayata ko diseta utiak au patera buanga ka karoy nora ayake kan teke bana wabi matenu awa ka kora yari kinta karwan ka enak kametiak inta kai bangak wara ya pono matana ya rokon kora na te kayo aka matua area ni kamatiak ako no rin tayo ataku tan kini kente bai para tan kamatay para pa imen anta karabus o yo ngungu te tatakarwa yung te tatakarwa may yaki yung banani pirato yaki yung banani Yesu may yung banani debotan na matarang na mais ina kamatiak inta kay bangak ang yung para ba ibandis punayo to pa yan na pundiyan kahit arapa punti sa burangay kakayak ita ko para papatekan arita karwayak ay nakamatiyak inta kay bangak ita ko papun ngaya pa pun nataya bangaya na riay ni mat amen e pun nataya para pa benamet puningay ya pun buhaw tay nangiran nakamani ay may mimi bariaro ko tanantaw siya irona o asi dede naman ko kapayara no apun tiyo amatang kiya ko buwaka menang sinang agi diwa matarori yari nuni amu wala eta ko para bante takaru ari bai tekan na kamatiak may yesa bai tekan teman na nang nguni amu na raw tinga po ngayo tawo sandi kina papatam para ba toyay kabakam una pondri ay ni mete para bonda pura ni mete may Yesu iyon ni amu amen ay na para kuna tago patam pura kakayakin ko kwak Yesu, yan na mo yun. Yan na mo yun. Ngayon na tayo purin ka ba? Si pura man buwaka. May matera sa kameo bukira. Matera sa kameo bukira. Sinakita ben tete ni kaway. Sinakita ben tuwin na. Tete ka buwaka. Babugin na ba? Sa kameo ay Yesu. Matay bugam. Yan na mo yun. Ito ba yarik? Gayong para ba't nakarwayo, ito ko ba'y buntekan na yayasag, ba'y itekan tiyamat, at nang nguniyang mwina, nang imatay bugin na. Nang imatay bugin na. Takatin waniyang, way, kan katiran, di nga po ngayon. Ito pa yarikin ka nakarawag, demus. Nisak. Ito ko takiba na wabin mauwa. Ito ko pirato na ko, anay na Yesu, ari ito nga kabat na Kristo, awapan nita ko, nakamatiyakin ta kayo bangaki. Aw patera buaka kakaroy ayete akan tigi pano wab matenu aka kura yeri kinta karwa nakamatiya kinta kay bangaki
Yan nakamatiyakin na kayo mga. Kung wala nakamatiyakin na kayo mga. Kaya hindi ka rin sa irom. Puntisua. At kapinan ka mama. Aki ari kita suwa. At kapinan ka paindang. O ni ka mama. Naku natatawlakin na kayo mga. Nanon na Yesu. Ang tatayayo. Iapon na naro iti suwa. At kapinan buwak. Ano sa may pura may buwaka ka. Ay ito kayo ni Yesu. Punaan na ro yaro na meura. Ngayon ito ko na kaya silang inubuwaka. O Yesu. Yun yung muira ni kapinan. De buwaga ka rin, buwaga kaya yan. O, Pilato, ang kiyanori, baka manan na nateka. O, yan natin, nayo to ba yan, gano'n, Pilato? Yata yung bayaki manan na nateka, ni bubukin, yung wamaw ni Yesu. Tiraya ka roya. Yan natin, deboran dan. Karawan, debo ka ba yun? Nora, arawaki nga irawamata. Sikuraan po yung kapuniyan ko, irawaki, sinakaisakira. Pilato, ito ko ba na isyak? Mento puri ari. Ari apay at yakan diyan mata abon nagibur. Ito po kapay nandiran. Pangkuha na kay siya kaya. May kita yapon pura na ba yapon. Iyang nga na ba diyan mata ari na konti sila kay man. Raw, siya ki kunan ka kaya takaway po ni Dora. Asin ako na ni siya. Sak. Pun sino unto wari kunan niya mo ira man. Yesu. Si pun naki kunan ka kaya roy rin na tuwa na. Asin ako na ni siya kiyay. Man naraburan ka ba na kasi roy. Toyo puri arang mo sinakonteman. Pun sino unto wari yun yung mira. Nimet. Dito po ba ikay? Pun na nawagi birato ni kota ay agibur. E po nga yung kaya pundiya inubugin na ginapa. Po nga yaya nga Yesu. Nakunta kamatiyak. Oy, tangin ako ito ba na ayo? Tisuwa ka ito makuro. Ano wapoy matawa na. Ito kibuno ko. E kabarabara. Ito po ba yung kanaya kamatiyak. Di ko mata. Ay kaya na po. Nora ya kaya kay derera. Kaya kay sa kapay na pirato. Na kay sa kapay un tiran na iyo ba aki au pure yon tiyo mata e pun na kaya na pure ayo. Ay ka nga ya tegas iyo taya. Tiki mo na wabi man mau. Apen ni kaya ko mata ni kangay enna mena rarana yora. Ay yo ya nasira. E wala tiene no kori ayo. Aku kuray akita ka nga pirato. Yaki mena irom rarana tiyo mata enna mena yora. Ana mena na bayo ya nasira mara kariki. Kita ada musik kita kaya pundang ini kangang. Ini ni yang kira utara May 70. Ini Yesu. At punta ka na noang. 200 million de yuta yamat. Kaya kaya tara ya irom. Papunta tangan buwa kaya akura kurari arok may irom ari. Ika tobi biyak. Sito mana tangan buwa kaya tobi ya irotaram. Punta kaya teman na ako na sina ko man the gate. O kaya kinakin dapat ba mga pun kukanina siya. Teka nga ya baba kinako yes po ni terera. Teka nga ya baba kinta pa yara nga ename nararana yora. Iraw ni itla. Iraw wate milyon te yutaya siringa iraw ni itla. Papo kintera, papo kinapa emme nararani Yesu iray ya babon taw. Kemme nararana yora. O yoya na sila. Sakshi to kora kya kete iraw ni piradon tayar manasiya ay yakari kirikak. Kunori ay terera ni karkota bong ayo ani punde kana batakangan ni karkota bong ayo. Babugin tetekan kari kakayan. Ename nararana yora o yoya na sila. Puni terara ya puni pare ya muskia. Bename nararana tuwari yoya. Ano ni Korea kan? Punta na ni Korea. Punta ka na nga deboto na matay terara. Deboto na matay lang wana-wana. Man ito pa yari kingar ko tabong ngay. Akamara ka gintabo kaya manay. Asiringa gintabo kaya manay. Kakasiyari sa parigiyon di ruta mo ay mga dabuba kare mga kakiba na pa inubuha kay dirara siniboya madanuin namas ngiya bowi ikata ari na mga bundok na babon ari na mga nako na batiraraan ni mga okra na batirara babugin na babon itirara ate ena menararana yora o yoya na sila yung wala ka sa pangaran di ba yan ang kakawag. Kaya ko na nayay para pa iroran te pongay. Kuya kung ora toyay na pa para pa. Ema na irom inanon te nga pongay. Ipo po tirong ayo yon tirin. Pa Yesu ke para pa. Ya yaron meum
Ay, hindi ginawa pa ngayon para ba? Ako agi ko nandun niya Yesu, hindi nga bang dapat sa iyo. Eka nga dito kay Yesu, ke para pa. Sa sanuraron din yan, para pa. Papunta ka nga. Maka na ako rin niya Yesu, hindi ba ngayon, ito papunta kita ka. E pura para pa. Yagi pura Yesu. Para ba tisanga natin mew? Yesu, tisanga natin mew. Para ba ito ibukin tiraraw, matakay tara, may Yesu, ito ibukin takamewak. Yay no, matabara ba, ibukin na ba yun yung mina, Yesu. Ngayon, sepundi kina para ba, inanunday nga po ngayon. Sesen ni mew, nanundiri karang mais, mabongay karang ibas, mawigay kabas, bun karo, oy, narapara pa ibunin ora. At siya ka na ko iyan nakanta nga Yesu. Si kahit taraya, Yesu. Si kaurang agi, inanunday nga po ngayon. Pasinarin niya Yesu. O sinagi din niya barap. Sa kanan ko yara parapan ka ba? Ayaw ba tapanan ni Bibit? Tapanan ni Bibit erang kakawag. Itakarwat yon naban ka ngay ang anira barap. Mebeti na karawa. Pasinabos maya Yesu. Ang anira Yesu. At sibu tete yayakya anang puri. Ari kamatiya ki bugiya taan puri ka ba? Irawat tete yawasan di ba tisaira na tebure. Ay barap. Inawat tayo awasan tayo bugin ni Yesu, anak ini niya barap. Wagi kan din niya Yesu, hindi nga pong tapasay. Wagi kan niya Yesu, yorya, kana ang iyong mata, eri niya barap. Kanaro na ba, kukan niya Yesu, hindi nga pong ayaw, kukan din niya Yesu, asak barap. Kosan pa yung, kana kukan din niya Yesu, hindi nga pong ngay. Kosan pa yung, katiya pa yung, kana kukan niya Yesu, hindi nga pong ngay. Era po, Yesu, nakakabayan kami, namirin nila, hindi nga pong ngayon. Am nakabay. Amen. Kurapat talatagi. Di sa bangay lang kakawagin ako yan. Di nga po ngayon. Ari apon kawingira. Nabayaran ni kakawag. Sinari niya. Ay, Yesu, tahin ako. Inubogin may ora. Kapasin na ba? Di talatagi. Sina peniti yonwer. Sina peniti yonwer. Sinani niya kunarari. Manangaw yon ikaw. Manangaw yon ikaw. Sa peniti yonwer.
Sa paparang nataro tamara, kurapan na bibit ina nung abong tapos sa iyo. Sikakuwa ba, simanang antiwan na ba iyo deso. Os puntang wag na rin mewron gaban na yun barap. Ti mewa buwag, araw ikakira roin gaban deso. Masasan nuri na nung dinungo deso ba, kunya min, mewa ikabubuwa kay gaban. Kumatin nyo niya min barap. Sa tayo deso, mais na, barap ay nanura deso. Mais tayo ni kanga, maday yan iburi ay, sagidogin kahit ara ko yay. Mas karapa kundi nga po ngayon, durong-urong ang mando waririk. Pasinariya hindi na sinagi rin niya parap. Sinagi rin niya yaruran mewa ikakiraroy matam. Mas sinarinig ko Yesu, kay song durong-urong ngayon, anong dubong ngayon. Kakapaya mama tani kabanin, nasimane may ikaw ngoray, anong dumanta buhay, ay kurubu, amdong-urong, ni ngoran diriyo, amdong-urong na pa yun. Tapo ni kapani, naro ni kapani. Kuna mena na pa ilo yateswan, kakapaya yan. Kakapaya din na iyo teso. Pasi na pundia hindi na ko. Nika tuwa pong inano ni meura. Ay bugin na bayabon noro yamong Yesu. Ina koro yarum ni kapane. Popon teso ang ko. Opon na sa kamewa ko tangirira ko sa nimeto ibukira. Si kakwawan di nga po ngayon Yesu pa. Amay sinaro ng kaniriro ko. Amay sinayan para ba ikataw-tawin namin sa busi ko nang anira tatuan kayet. Pasi nakaskuin ka ba nera para ba kapane teso ina nung di nga pong tapa sa iyo. O sinairiro ko Yesu. Inanunubong ni Meura, ni mga kaboy Meura, mandata pa sa iyo. Ni mo mandata, Yesus na ko yung mandumanta po iyo. Ang kara ko tatay, ko na kaya mawiyam, ndabong ari. Kakapaya kain ng mga karisan ka pa ni. Kakapaya yung mga mata ni ka pa ni. Tapo ni ka pa ni, kaya akong raya inanunting nga po ngayon. Sinawasin ako mandata po iyo, nako na ko inanunta po ngayon, nanunamta pa sa iyo, ang kara ko pa na. Nibungin tayo, basta na ko yung mayroon ni Yesu, ay arawero sa kameo. Amen. Hai, kapasina ba kanje karisa? Takauring ari, yay tiri pai para ke kaya sisirag me kaya min takatawano. Sa takatawano ang kanya na nako de sisirag me kaya. Ay sa penin ka spo kinde tamana ba yagay takatawano ay mina yan ako na battery sisirag me kaya. Ang kanay yaro ko ba na to babisito de tapos sa iyo. Ato sa kinori ani ko si tayo. Kuno ni gere na ko ngoy kay ba yang ara na de